Okay mga tupay, dito kami ngayon sa may Tagalog fishing area mga tupay. Dito yun ang magandang fishing area mga tupay na maaari kayo pumunta dito mga tupay. Fish pond na ito mga tupay. May mga kubo-kubo mga tupay na maaari nyo pagtambayan at dyan kayo mag bibingwit. Pero sa kasalukuyan mga tupay, wala pa kaming huli ngayon. Hindi pa namin alam kung saan yung mas magandang ipapakain sa kanila dito para mga tupay, para maka huli na kami mga tupay. Ito naman yung kubo-kubo mga tupay na kung saan pwede kayo ditong dito kayo pipwesto at nang hindi kayo mabilad sa araw mga tupay. Naglilinis din sa water lily, no? Asikaso mga tupay para kung sino yung may patay na bangus, no? May bangus mga tupay, patay na siya. Oo. Yan, ayan, maaari na rin mahuhuli niyan sa inyo dito mga tupay pag dito kayo mamimingwit. At hindi pa kayo mabilad sa araw mga tupay dahil mayroon tayong kubo. Para mag-enjoy mga tupay sa pamimingwit mga tupay. Yan sinong gustong mag-adventure dyan o challenge ng pagmimingwit mga tupay, maaari kayo pumunta rito mga tupay. Grabe naman layo nun pare. Kumpara ko. Ha? Pag may kapitbahay kayo dito siguro. Para galit ka na pare Kaya ngayon, sino na naman kaya unang makakahuli natin ngayon? Siyempre ako uli Ako lang. Ha? Ang nag-iisa. Ikaw lang malakas. Ikaw lang pinakamalakas. Siyempre ito na. Ayan hagis mo na. Hagis. Pang ako pang inaaling pa lang. Okay, hagis. Ganyan lang mga tupay paghagis sa mga hindi pa marunong. Yan ang professional na paghagis. Yan layo. Tupay. Pang professional yan. Umpisa na natin mga tupay. Professional killer yan Yan Okay mga tupay, kung sino gusto pumunta rito, pumunta na lang kayo dito sa Tagalog fishing area mga tupay. Sa Valenzuela. Sa Valenzuela City mga tupay. At mayroon kayong mapipistuhan ng mga kubo mga tupay para hindi naman kayo mabilad sa araw.